Welcome back sa aking channel Ngayon Isa na namang episode ng Feeding video Sa ating mga tarantula slings uh, Kung napapansin nyo uh, Sa mga nakarang akong video Puro slings talaga kasi Mas okay ako sa content na to Para Nakikita nyo yung mga Nilalabas kong video Yung mga new world tsaka old world na slings. So, ito. Simulan na natin. Ito pala ay Tiltocatel albopilosus, also known as albo. Isa siyang new world tarantula na galing Costa Rica. nire ko to para sa mga newbies or nagbabalak mag-alaga So, ito. Kakamult lang nito siguro mga 3 days ago, 4 days ago, pero pwede na siyang pakainin. So, ayan siya. Kita niyo naman napakaganda ganda ng ating tarantula. Siguro mga nasa 2 cm na siguro to. Tingnan natin kung kakain na. Bali, ang papakain ko dito ay small nymph yung Red Runner Roach na nymph. Pero bago ang lahat, sa mga gusto nga mag-alaga, gaya nga sinabi ko, mag-research muna kayo sa mga gusto nyong alagaan. Kasi mayroong dalawang klasing tarantula, isang new world, tsaka isang old world. Ang new world, matatagpuan sa South and North America. Yan yung mga docile na tarantula. Sila yung ganyan, mabagal kumilos, mabagal gumalaw, tsaka madaling alagaan. Sa late niyang ganto, siguro mga 2 cm na nga sinabi ko na kanina pero check natin kung kakain so tayo lang kukunin ko lang yung aking lots kung tawagin eto pala guys yung lots so ayan yung small nymph diet sila ngayon uh, prutas muna pinakain ko sa kanila saging pero bago nyo ipakain to sa tarantula natin, kailangan busugin muna natin yung feeders. May dalawa kasi akong klase na feeders para sa aking slings. Ito ang small nymph, yung red runner roach na maliit. So, ito naman ang mealworm. So, ganun din. So, napansin nyo yung ano guys, yung isa nagmolt na siya. Magiging beetle siya, guys. Magiging ganito siya. Once na nakita nyong 'yung ganun, magiging ganyan na. Siguro mga 2 to 3 weeks magiging beetle na siya. So, eto, lalapagan ko na siya ng small nymph. Tung ating Tito albo Albopilosus, also known as Albo. So ayun. Nilapag pagango. Tignan natin kung kakain. Mukhang wala tayong take down na makikita. Check natin. Yung grabe 'yun. Nakita niyo 'yun, guys. Sinakmal ng ating Tilto cattle albo pilosus. Natangata niya na ngayon, guys, oh. Mukhang gutom nga ang atin. Ganda ng unang tarantula feeding. So, sunod tayo. Ito ang ito yung pangalawang tilto cattle albopilosus. Ito ay kakamult lang din. Siguro mga 4 days ago. Medyo nauna siya dito sa isa natin. So, ayan siya. Mukhang malungkot. At mukhang gutom. So, yun. Healthy. Ang ating albo. So, lalapagan ko rin siya ng nimp. Nire-recommend ko to guys sa bago. Or nagbabalak mag-alaga. sobrang dali niyang alagaan tsaka docile siya guys docile talaga so ito nilapagan ko na siya ng ating small nymph check natin kung kakain nagbarrow yung ating so mukhang di pa siya ready Tingnan natin kung may makikita tayong take down dito. Mukhang ini snub niya pa. So yun. Check natin kung kakain. Mo hindi pa siya ready. So balikan na lang natin. Proceed tayo. next natin etong tilto cattle wagons isa to sa mga nare-recommend ko rin pero pag adult na ito, medyo defensive siya para sa akin ha defensive tarantula siya maganda rin to make down to guys so nandito siya banda sa ilalim kung nakikita nyo check natin kung kakain. So, mong ready kumain ng tilt-to-cuttle vagans natin. mo nakakaramdam siya ng pagkain sa kanyang gilid. So, nakita niya naman umangat. Hindi siya sa may court bark. So, ayun. Umangat nga. Kung may makikita tayong take down dito. Try natin nilapit. Kunin ko lang tong lats na to. Iulog ko sa kanya. Nalapit ko. So, yun mukhang gutom nga. Ang kalaban pala dito sa New World, guys. Nag-flick sila ng articulating hairs. Yun yung kung may skin reaction kayo. Pwede kayong mga te. Yun yung pinaka nyo. So, wala tayong may hitang takedown ngayon down. So, ito. Sunod naman natin. Ito naman ang Brachypelma, Brac Hamori. Sorry. Also known na Smithy. Siguro mga nasa 1 inch na to. So, nandito siya sa kanyang hide. Itong hide pala na to sa tissue to yung gitna ng tissue, ginupit ko lang siya, tapos kinurb ko na ganyan nga, para maging silbing hide niya. So, try natin pakainin ng lats. check natin kung kakain medyo ano shot guys ha skittish napansin ko lang dito sa hamori medyo skittish sya sunod natin itong Uy, kumain na 'yung ating Tilto cattle albo. Oh, dinakma niya na. Hindi natin nakita. So ito naman, guys. Isa siyang old world. Ito naman ang OBT or orange babuntaran tola. Ito ay for for advance keeper lalo na may karanasan na kayo sa pag-aalaga ng tarantula meron din na akong sling nito ito nga itong OBT so nakita nyo naman yung ginawa niya. gumawa siya ng webcastle may ilita siya magtago So, nandito siya banda. Diyan siya banda, guys. Ay, mag-focus yung camera eh. So, nakalabas yung kanyang leg. Mukhang gutom din to. Try natin lapagan. So, mali ako ng lapag. <laughs> nailagay ko dito sa web niya. So 'yung bumab na kababa naman 'yung ating lots. Check natin kung may makita tayo kasi bihira lang talaga sa Old World na may nagte-take down talaga. So 'yun magtatago, dito siya banda. Check natin. So, palapit ng palapit yung ating lats. Or nymph. So, nagdalaong isip. Nakaramdam siguro. May kakain sa kanya. <laughs> so, ito. Ito pala yung OB, OBT. Orange baboon tarantula. Next natin, ito naman ang Meridionalis Baboon Tarantula rin or also nas Zimbabwe Grey Baboon ito ay isang old world din ito ay masyadong maliit pa siguro mga 1 cm so napansin nyo nandito siya may barrow siya kasi may hilig siya magtago talaga compare sa ibang baboon check natin kung kakain to ng lats so yun nilapagang ko tignan natin kung kakain medyo ma parang malaki yung lats na binigay ko pero check natin kung kakainin niya ba bakit yung lats natin napakalit nya pa kasi hindi, hindi ko naman ma, maalis sa ano nyan baka ma stress so yung ginamit kong substrate dito ay kokopit pala na may moist tapos, nilagyan ko ng konting kusot. So, yun lang. Maraming maraming salamat. Please like and share. And also, hit the notification bell para updated guys sa mga susunod nating video. Uh, yun lang. Peace!